Kami yung dalawa. Saan ka kaya? Partida pa yan ako ha. Ikaw, pagod ka na eh. Sa mga mag-aampo at di na mag-extend, pwede na magbayad ng bola dito. Thank you. Pag di kayo nagbayad, post namin yung sa Facebook.
My bad. Court 3. Andito, okay. Mr. Something. Libreng medyo so. Kaya ano na ba?
lang po score mga maglalaro pa po. Yung mga mag-against din po, mag-extend na please, wala po talagang mga. Court 5, Patrick LD, Ian J. Carr. Patrick LD, Ian J. Carr. Court 2, Ice, Bell, Amor, Benji. Court number 5, court number 1, Josh, Guy, Angel, Nathan. Court 1, Josh, Guy, Angel, Nathan.